Muning bata guys, oh guys. Muning bata guys, oh nakatulong ng 5 guys. Muning bata guys. Okay guys, nakatulong ng 5 guys. Tugilak ang bata guys. Sawa nga lang ni guys. Nakatulong ng 5 guys. Ayan na yun nakay. Sige ka, nang tinangkol. Pinakato ng vlogger. Kanino ba? Kasi nang buwan na pagkano kanina. Nakatulong ng 5 ang bata. Suning mama ni kuman. Mamalingaw, ano lang? Ha? Di ba pa? Di ba pa? Kabuhian, naglaway siguro ko daghan kaudo na slide na niya. Tugilak ang bata guys. Abi na kung ganang ipalit lang yung kwarta, papasahin mo to. Sa ligi guys. Papasahin niya, nabitin. Matika ini imam. Lambak ka?